Pagpatuloy natin ang ating kwento. Tepa woke up after the sun touched her glossy arm that was uncovered by the beadings. Her hair was a bit frizzy, and she can still feel her head ache. Maybe this is due to the alcohol they drank last night. Is this hangover? She asked herself and stretched her arm. Napahikab siya at pagkatapos ay bumangon na. She was keeping her bosoms covered. She's completely naked under the beading. Wala na naman si Cloud sa kanyang tabi. Where is he? Inisip nitong Stefan na baka hindi talaga nalasing kagabi itong si Cloud dahil sanay na ito sa pag-iinom. Oo, bayaran si Tepa pero hindi naman siya walwalera. Napasubo lang siya sa pag-iinom kapag may matatandang madatong ang gusto siyang i-table at makasamang makainuman. She immediately picked up her bewitching and almost she threw her panty. She forgot where did her shirt went, so instead of looking for it, she just took Cloud's plain maroon shirt. Nagsimula na maglakad palabas itong si Tepa matapos niyang suklayin ang kanyang buhok. She looks very simple, yet attractive at the same time. Her hips were swaying every time she took a step on the stair. This gracious moment of her hips wasn't obvious before, not until half of her body was revealed. From her sparkling thighs down to her cotton sole, the color of her knees and other parts of her body were balanced. Naglakad siya papunta sa may kusina. Alam niyang naroon itong si Cloud at nagluluto na naman ito dahil may naaamoy siya. Kahit may kasakitan pa ang ulo nito, gutom na rin siya kaya hindi niya ito alintana. Sisilipin na niya muna itong si Cloud. Sisilipin niya muna sana ngunit gusto ng tiyan niya na magkalaman kaya naman binuksan na niya ang pinto. At biglang pumasok. Nanlaki ang mga mata niya at napanganga siya ng pagbukas niya ay tumambad itong si Cloud at may kausap itong lalaki. Ang gwardya. Halos matuklap ang mga mata ng gwardya na makita itong si Tepa. Sino ba naman ang hindi? Akala ni Tepa ay hanggang dun lang ang gulatan. Ang mas ginagulat niya ay nang itulak ni Cloud patalikod ang gwardya at lumapit ito sa kanya. Don't you ever dare to turn on your back. Pagsigaw nitong si Cloud habang tinuturo ang gwardya. Ay sabi pa nito, don't fantasize sir. There was an authority on Cloud's sonorous voice. Tepa, why aren't you wearing something that could cover your legs? A robe will do. Nag-alala itong si Cloud. Tepa felt so special. Bakit gano'n na lang itong si Cloud? Bakit parang mas naging protective ito sa kanya? Sorry hindi ko rin naman alam na may ibang tao pa pala rito. Yeah, it wasn't your fault. Niyakap ni Cloud itong si Tepa at pagkatapos ay umatras ito at parang mahinawakan sa kanyang baywang. He's wearing an apron and a loose pant, more like a jogger. Bigla nilang hinubad ni Cloud ang kanyang pants. Not bad. He still have his boxer, and the apron was quite long. It was able to cover his bulging crotch. Suotin mo ito, sabi nitong si Cloud. Binigay niya ang hinubad na pants na tinitigan muna ni Tepa bago tanggapin. Alam kong gutom ka na at mapapagod ka lang kung babalik ka pa sa taas para magpalit. Tepa was on. Question were building up her head. Why are you doing this, Cloud? Should I feel like I'm more than special? Those were just some sort of question in her head. Almost the same when Cloud shouted on the guard. Suot na ngayon ni Tepa ang pants ni Cloud at inalayan pa siya nito papunta sa may upuan. This won't take time. Just sit here. May utos lang ako kay kuya. Iniwan na ni Cloud itong si Tepa at lumapit ito sa gwardya at nag-uusap sila. Hindi basta-basta lang iniwan ni Cloud itong si Tepa. Sa harap kasi ni Tepa ay may nakahandang gatas. Ininom niya muna ito at kahit hindi niya sinasadya, naririnig niya ang pinag-uusapan ni Cloud at ng gwardya. Tungkol lang naman sa sweldo at pagpapaigting ng pagbabantay ng mansyon. Lumabas na ang guard at sumulyap itong si Cloud kay Tepa. Ngumiti siya rito at ganoon din ang ginawa nito. Hindi muna siya lumapit kay Tepa, bagkus mahinain siya mula sa pinakuloang tubig. Nang makalapit siya kay Tepa, doon palang nalaman ni Tepa na itlog pala ang mga iyon at nakalagay ito sa isang bowl. You need this, nakatingin itong si Cloud sa mga itlog at kumuha ng isa. Inihipan niya pa nga ito dahil mainit ito. I know you never had enough with my balls last night. Tepa immediately rolled her eyes. That made Eros laugh. That was supposed to be a joke. Don't get mad at me. Natatawa pa rin itong si Cloud. Ang totoo niyan Tepa, kaya nilagang itlog ang gusto kong kainin mo ay dahil nakakatulong ito para matanggal ang hangover. Totoo ba yan? Yes, he was too confident. Nabasa ko iyan sa isang article at nasubukan ko na yan before. Hindi pa naman ako sanay sa inuman noon eh. Napahalo kip-kip na lang itong si Tepa habang
tinititigan ang ginagawang pagbabalat ni Cloud sa itlog. She's too lucky for this rich man. Kinagatan niya ang kaunti ni Cloud ang itlog at pagkatapos ay ibinigay ito kay Tepa. You were too wasted last night. Kain lang ng kain si Tepa habang si Cloud naman ay inaalala ang nangyari kagabi. After we made something wild, itinaas baba ni Cloud ang kanyang kilay kaya bahagyang natatawa itong si Tepa. I thought you'd be noted off. After that I was wrong. Sumuka ka lang ng sumuka. Buti na lang at hindi mo akong sukahan at pati ang higaan. Tepa was bemused with what she heard. Her eyes popped out and her jaws dropped. What? Sumuka ako? Cloud spills some joke but this time he isn't joking. Yes, Cloud was nodding while keeping a smile on his face, and instead of joining you on the bed, I prioritized cleaning your mess. Tepa started moving her eyes away from Cloud until there's no eye contact anymore from the two of them. Don't be shy, my wife. Ayun na naman itong si Cloud sa tawag nito na nagpapahina sa mga tuwa ni Tepa. I cleaned it without hesitation. Ginusto ko yon at isa pa, hindi naman ako nalasing. Hindi ko hintayin na abutin iyon ng umaga o para linisin mo dahil lasing na lasing ka. At kakatapos lang din natin noon magsalo. Tepa cheeks were on fire and her heart is on fast racing. Forget what happened at ubusin mo itong itlog ko. Natawa na naman itong si Cloud. His teeth were white as cloud. Heaven. I mean, itong mga itlog na nilaga ko. Mas lalong ginugulo ni Cloud ang isipan ni Tepa dahil sa mga pinapakita nito kung may pagtingin na siya kay Cloud o kung nagugustuhan niya lang ang ginagawa ng lalaki sa kanya. She's gasping for the unanswer because she can't believe how benevolent this man is. So an ecstatic life was the kind of life she'd be experienced with Cloud. What a lucky woman. After this maganda ka, we're going to department store. Sad itong si Cloud and cut Tepas from thinking. Nang nasa department store ng mga ito ay sabi naman ni Cloud, ang mura naman ng mga paninda rito. Pagrireklamo ni Cloud matapos niyang iscan ang product na binibili niya sana. Maybe this doesn't taste good. Hinaan mo nga ang boses mo. Hinila-hila pa ni Tepa ang damit nitong si Cloud. Baka kasi sabihin nilang nagyayabang ka. Sorry, saad nitong si Cloud at ibinalik ang chocolate sa lalagyan nito. Gusto ko lang naman na masigurado na masasarapan ka sa bibili natin. Siguro dapat pala nag-order na lang tayo online. No, may pagka-sarcastic kong sabi ni Tepa na nakapamewang pa. Cloud laughed and held Tepa's hand. We need to buy meats, na ubos na ang grocery natin. Napasingal na lang itong si Tepa. Oo nga naman, naubos na ang stocks nila sa mansyon nila at nakita iyon kanina ni Tepa. Nang tignan niya ang mga cabinet at kahit ang refrigerator, sa tagal din naman ng kanilang pagsasama, hindi nakakapagtataka kung maubos mo yon. Sa totoo lang, February na nga ngayon, first day of the month pa, at saka hindi lang sila ang kumakain ng mga pinamili at stocks nila. Cloud gave his guards some groceries at ang mga ito na rin ang bahala sa ibinibigay niya. Kung kulang, they can ask Cloud, and knowing Cloud hindi siya magdadalawang isip na magbigay. His will healed and generous. Do you want to buy something? Sabi nitong si Cloud while gently holding her. Or check something in here? Napatingin sa itaas itong si Tepa at ano mo nag-iisip ito? You can buy anything para sa iyo at sa pamilya mo. Hinawakan ni Tepa ang card na nasa likuran niya. Kinuha iyon kanina ni Cloud para doon lang sana ilagay ang mga pinamili nila ngunit mukhang kakailanganin pa nila ng isa pang card. Ikaw, hindi mo ba ako sasamahan? Bumitaw ng hawak itong si Cloud nang tanungin siya ni Tepa. I'll go to the fruit section at might as well check doon sa may mga karne. Itinuro ni Cloud ang bahaging sinasabi niya. With this, hindi tayo matatagalan. Pupunta pa tayo sa inyo, di ba? Oh, I almost forgot. Nasapo ni Tepa ang ulo niya. So cute. Sabi nitong si Cloud. Fine, magpunta ka naman muna doon sa fruit at meat section while I stay here or roam to look for something para maging pasalubong, wika ni Tepa at lumapit kay Cloud para halikan ito sa cheek. Naglakad na nga itong si Cloud papunta sa section na tinutuko niya. Mula sa kinatatayuan ni Tepa, she can still see Cloud who's being meticulous while looking at the fruits. Napailing na lang itong si Tepa sa ginagawa ng asawa niya at ibinaling ang atensyon sa mga chocolate. Parang hindi nasisiyahan si Cloud sa mga karning nakikita. Kahit papurusin naman iyon, nag-aalangan siya kung bibili ba siya o hindi. Muli siyang naglalakad habang nakapako ang tingin sa mga karne. Nang mabunggo siya sa isa sa mga mamimili. I'm sorry, saad nito at napahawak sa balikat na nabunggo niya.
Batid ni Cloud na babae ang nambugo niya dahil sa lambot ng balikat nito at sa amoy nito. Hindi kasi siya kaagad nakapag-angat ng tingin dito. Nang maglakbay na ang tingin niya pa'y taas, nanlaki ang kanyang mga mata at bagyang naibuka ang kanyang bibig. While in surprise, he mounted, "Giselle?" Kahit ang babaeng tinawag niyang Giselle ay hindi rin makapaniwala na makita niya itong si Cloud. Cloud's heart racing at kahit malamig sa loob, pinagpapawisan siya. Si Giselle kasi ang ex ni Cloud. Ito ang ex na sinasabi niyang minahal niya ng sobra at ibinigay ang lahat, ngunit sa huli, nagawa pa rin siya nitong ipagpalit sa sarili niyang pinsan. It's been a year since the last time they saw each other. That last time was when Cloud was down on his knee, begging Giselle not to leave him. That time he was in terms and suffering from the betrayal of the woman he's deeply in love with and his cousin. Physically, nothing changed on Giselle. Her wavy hair that's on a ponytail hairstyle complements on her sexy body. Her dusky eyes were still alluring and even her eyebrow that almost meet each other. Her small yet pointed nose and her kissable lips were the same as before. Her cleavage is attracting Cloud's eyes, but Cloud was too focused on her pretty face. Cloud, their disbelief on Giselle's tone. "What are you doing here?" Cloud cleared his throat and acted as he's not affected, as if he totally moved on. Though it has been a year since they broke up, there's still some part on Cloud that loves Giselle. "Bakit? I'm not allowed to go here?" Sarkastikong saad nitong si Cloud. "Ikaw, what are you doing here?" "That's not what I meant." Giselle keeps some of her hair strands at the back of her right ear. There was poise even on her simple action. "I thought you're in America. What about your family business there?" Napailing si Cloud at namulsa. Gusto niyang ipahiya si Giselle. "You know nothing, Giselle," wika ni Cloud. "After you and my cousin betray me," Cloud emphasized the word betray by giving the word a rising intonation. "I came back to America and months before our heartbreak anniversary, bumalik ako rito." Cloud Giselle bashful eyes were looking down at her feet. Cloud succeeded. "I know I hurt you and I'm really ashamed with what I did. Please accept my..." Biglang nagsalita si Cloud kaya hindi natapos si Giselle sa pagsasalita. "Why are you saying sorry? A mistake can't be changed nor forgotten by an apology." He nodded and gave a bitter laugh. "Don't worry, I already moved on. Nag-iisang taon na rin naman eh." He lied and yes, nasasaktan pa rin siya kahit papaano. "Kayo, bakit hindi kayo nagtagal ng pinsan ko? Sayang naman ipinagpalit mo ang matagal nating relasyon, tapos sa pinsan ko pa, hindi man lang kayo nangalahati ng taon. Nagsawa ba agad? Ilang buwan lang ba kayong nagkatikiman?" A slap landed on Cloud's face and it cleared a loud sound. Cloud acted as if he did not feel any pain but his face does show. The slap art turns red. "How dare you?" sigaw ni Giselle. Halos magtinginan sa kanila ang ibang tao at kahit itong si Tepa na nasa kalayuan ay napasulyap kay Cloud. Hindi niya lang makita si Giselle dahil natatakpan ito nang nakatalikod na si Cloud. "I'm stupid for believing that there could be a second chance for us. I was planning to go to America pero nang makita tayo rito, I never thought you will say those words." It's not only Cloud who haven't fully moved on yet, pati pala itong si Giselle. Pero kahit na hindi pa talaga siya nakaka-move on kay Giselle, he has no plan of coming back to her. Dahil hindi sapat ang kaunti niyang nararamdaman para kalimutan ang sakit. Isa pa, nariyan na rin si Tepa. "Masakit ba, Giselle?" Seryosong sad ni Cloud. "And mabutit nagbago ang isip mong makipagbalikan because honestly, wala ka nang babalikan." Tears that gave no clue of bringing suddenly fell down. Giselle immediately wiped her tears and turned her back, leaving Cloud with a bitter smile. Year ago, it was him who's in tears and now, he saw in his own eyes how Giselle felt the pain. He reminisced those times where the only thing that could make him sleep was his drunkenness, how he struggled every night, and how many buckets of tears he filled. "Cloud, ano nangyari?" Biglang natauhan si Cloud nang mapahawak si Tepa sa braso niya at nagtanong ito. He heaved a sigh and a smile was plastered on his face. "You don't have to worry about it. It was a misunderstanding." "Ha? Bakit? Ano ba ang nangyari?" Hindi kumbinsido itong si Tepa sa simpleng sagot ni Cloud. Inakbayan ni Cloud itong si Tepa. Gagawin niya ang lahat para hindi malaman ni Tepa kung sino si Giselle at kung ano ang totoong nangyari. "Nabunggo ako sa kanya and I already apologized." Instead of accepting my apology, nakipagsagutan lang siya.
pagsisinungaling ni Cloud at inagaw sa mga kamay ni Tepa ang cart na dala nito. She's a bit, and kung lalaki lang iyon at wala tayo rito baka nabubog ko na siya. Napasingal na lang itong si Tepa at sumunod kay Cloud. Cloud's eyebrow raised and he started sweating on his palms. Bakit? Nakita mo siya? Namukhaan mo ba? He was even stumbling over his word. Hindi ko nakita ang kabuuan ng mukha niya pero parang nakita ko na siya before. Hindi ko na matandaan. You're just hallucinating. Wikan tong si Cloud. Umaktong kalmado. Mabuti pa kumalma ka lang at pupunta na tayo sa inyo pagkatapos natin dito. At kung ano pa ang mga sunod na nangyari abangan nyo sa susunod na part. Ipagpatuloy natin ang ating kwento. Nakauwi na sina Tepa pagkatapos nilang magpunta sa kanilang bahay. She insisted to cook for the dinner but Cloud refused. Wala nang nagawa pa itong si Tepa kung hindi pabayaan na lang itong si Cloud na siyang magluto. Nakaupo lang siya sa may mesa habang pinagmamasdan si Cloud na naghihiwa ng sibuyas. Hayaan mo na kasi akong tulungan ka. Saad itong si Tepa habang nakahalumbaba na pasulyap naman sa kanya itong si Cloud. At kahit hindi nakatingin sa sibuyas, nahiwa niya ito ng maayos. Masusugatan ka lang kaya huwag na. Kumindat itong si Cloud dito kay Tepa at pagkatapos ay inilipat sa isang lalagyan ang mga nahiwang sibuyas. Tumayo si Tepa mula sa inuupuan at lumapit kay Cloud. Kinuha nito ang kamatis at pagkatapos ay inagaw ang kutsilyo. Let me do this, pagyayabang ni Tepa at ginaya si Cloud na hiniwa ang kamatis kahit hindi nakatingin. Akala niya ay matatapos niya ang paghiwa ng ganun kadali ngunit napasigaw siya nang dumulas ang kutsilyo at tumama ito sa kanyang hintuturo. Aray, itinapat niya ang hintuturo niya, nasugatan sa kahinipan. Akin na, mabilis na kumilos itong si Cloud at agad niyang sinipsip ang dugo sa may sugat nito. Iniwas din kagad ni Tepa ang daliri niya dahil sa pagsipsip ni Cloud sa dugo nito. Ipinuhunas na ito sa kanyang damit para matanggal ang laway ni Cloud. Nag-iinarti ka ba? Natatawa si Cloud. Tinutukso ang namumulang sa Tepa. Ano ka ba naman asawa ko? Marami na akong naspisip sa'yo. Tapos iyan na sugat lang? Pandidirian mo? May mas malalim pa nga akong nasipsip eh. Naningkit ang mga mata ni Tepa at pagkatapos ay binato niya kamatis dito kay Cloud. Tse, sabi nito, isang malapad na ngiti ang namutawi sa labi ni Cloud na sinabayan pa ng pagliwanag ng kanyang mga mata. Nagawa na naman niya ang isa sa gusto niyang ginagawa kay Tepa. Ang inisin nito. Habang hindi pa rin matatanggal sa mukha ni Cloud ang ngiti niya, pasimpleng sinilip ni Tepa ang sugat niya. Mababaw lang ito at hindi rin mahaba. Ngunit may nais talaga siyang tignan maliban sa sugat. Yun ay ang maliit na tato na nakasulat sa gilid ng hintuturo niya. Napasulyap siya sa ngumingiti at abalang si Cloud. Sabi ni Tepa sa kanyang sarili, hindi niya napansin ang tattoo ko. Pagkatapos nun, nang nasa pool na sila, isabi nitong si Cloud, hindi ka ba nilalamig? Umahon mula sa kabilang dulo ng pool ang nakatupis na si Tepa. Nilingon niya ang nagtatanong ng si Cloud at ngumiti siya. No, tara maligo ka na rin. Napailing na lang itong si Cloud at inilapag sa isang upuan ang tuwalyang nakasabit sa kanyang balikat. Walang suot na pang itaas si Cloud kaya naman makikita ang matitigas at nakakaakit nitong katawan. Mula sa kanyang maumbok na dibdib, pababa sa pandesal nitong binubudburan pa ng kaunting buhok, pababa sa may pusod hanggang sa loob ng suot nitong shorts. Naka-big shorts ngayon si Cloud, ngunit parang naging boxer na lang din ito dahil halos fitted na ito sa kanya at ang umbok niya sa ibaba ay umaagaw atensyon. Nasa pool area sila ngayon na nailawan ng liwanag na nanggagaling sa loob. May kaunting ilaw din na nanggagaling sa mga lamppost na halos tumikit na sa mga pader. Kahit sa pool nila makikita talaga kung gaano kayaman itong si Cloud. Malawak ang pool at may mga disenyo malapit dito. Umupo si Cloud sa paanan ng pool at mula sa dulo, lumangoy si Tepa palapit dito. Sinisi ni Tepa ang katubigan papunta sa pwesto ni Cloud. Kahit nasa kailalaman siya, malinaw pa rin nakikita ang hulma ng katawan nito. Lalo na ang pag-upo nitong parang nahihirapan sa suot niyang bikini. Sumakto ang pagkakaahon ni Tepa sa pagitan ng mga hita ni Cloud. Napahawak pa ito sa hita ni Cloud kaya nabasa ang short nito. Inayos ni Tepa ang buhok niyang basang-basa at pagkatapos ay parang napapailing. Tinutuyo niya ang kanyang muka. You're so wet, puna ni Cloud at napakagat ito sa labi. And you're so hard, pagbanat naman ni Cloud. How did you know? Nagtagpo ang kilay ni Cloud at
Dahan-dahan niyang hinawakan ang baba ni Tepa. Naningkit ang paningin ni Tepa. Ano, how did you know? Tumawa siya samantalang si Cloud ay naguguluhan. Ang ibig kong sabihin, sa You're So Hard, naghihimutok ang mga muscle mo. Tumawa na malakas si Cloud at winisikan ng tubig ang mukha nitong si Tepa. Agad namang napahilamos itong si Tepa. Oh, I took it the other way around, he admitted. Pero iyon din naman ang totoo. Muling hinawakan ni Cloud ang baba ni Tepa at yumukod siya para halikan ito. Nagtagpo ang mga kamay ni Tepa sa batok ni Cloud at hindi pinakawalan ang bawat halik ni Cloud. Biglang kinagat ni Cloud ang labi ni Tepa kaya napaungol ito. Gumanti naman kagad itong si Tepa at hinila itong si Cloud patungo sa pool. Pumaibabaw itong si Cloud sa kanya at pareho silang nilamon ng tubig. Kahit nasa kailaliman, hindi pa rin naghihiwalay ang kanilang mga labi. Nang maramdaman nilang maubusan na sila ng hininga, pareho silang napangiti at kita ang kanilang mga ngipin sa tubig at umahon na sila. Nagtawanan sila pareho at itinulak ni Tepa ang tubig papunta sa mukha ni Cloud. Mahina lang iyon kaya hindi na paatras si Cloud o hindi kaya ay naisipang gumanti. Nakahawak ngayon itong si Tepa sa balikat ni Cloud at si Cloud naman ay nakahawak sa bewang itong si Tepa. Ipinatong ni Tepa ang noo niya dito kay Cloud at muli na naman silang natawa. Nakaisip na lang bigla si Tepa ng isang bagay na batid niyang mapapasabi kay Cloud. Dahil magkatapat at magkalapit sila, gamit ang tuhod niya, hinagod niya ang alaga nitong si Cloud na hindi nagpatinag sa tubig na medyo malamig. Kahit malamig, napanatili nito ang laki at pagkatigas nito. Nagkatitigan silang muli, kumikinang ang mga mata nitong si Cloud. Nagugustuhan niya ang ginagawa ni Tepa, ngunit dakilang bitinera itong si Tepa. Nang mapansin niyang napapangiti na si Cloud, winisikan niya ng tubig si Cloud. Bumitaw siya sa pagkakahawak dito at itinulak ito papalayo. Mabilis siyang lumangoy at sinadya niya sa kanyang paglangoy ang malakas na paghampas ng mga paa niya sa tubig para tamaan ng tubig ang mukha ni Cloud. Natawa na lang si Cloud sa ginawa ni Tepa. Pinagmamasdan niya ngayon ang lumalangoy na Tepa, ngunit dati ay puro pagnanasa lang ang nakikita nito sa katawan ni Tepa, ngayon ay may halo na itong kakaibang pagtingin. Binilisan na lang niya ang paglangoy at hinabol ang babaeng nabibigay sa kanya nang hindi may paliwanag na nararamdaman. Ngayon alam na ni Cloud na nasira na ang plano niya. Alam niya na siya ang nabitag sa patibong na ginawa niya. Parehong nakalublub ang katawan nila sa tubig. Ang palad ni Tepa ay nakalapat sa pool floor at ganoon din ang kay Cloud. Parehong nakapatong ang kanilang mga muka sa palad habang nagkatitigan. Imagine kung hindi kita nakita sa club na dati mong pinagtatrabuan, baka wala akong kasama ngayong maligo rito sa pool na ito. He was staring up with his crinkled eyes. Was it your first time to go there? That time na ginusto mo akong ikama? Umahon si Tepa sa pool at umupo. Agad namang lumipat ng pwesto si Cloud at nagtungo sa pagitan ng hita ni Tepa. Hinawakan niya ang dalawang kamay ni Tepa at sumulyap sa mukha nito. It was my first time. And habang nagpe-perform ka, nakakarinig ako ng bulong-bulungan ng mga ilang kalalakihang naroon. Pagtatapat ni Cloud, Tepa was lockjaw and her gaze was fixed. They're tantalizing you, especially your body. Hindi naman ako nagulat dahil kahit ako ganoon din ang ginawa ko nang makita kitang nagsasayaw. Kung hindi sanay si Tepa, siguro makakaramdam siya ng hiya. Hindi na bago sa kanya ang pagpapantasyahan siya ng mga kalalakihan. Kaya nga hindi siya tumitingin sa mga mata ng nanonood sa kanya noon dahil may nakita na siyang nagsasarili habang pinagmamasdan siyang sumasayaw. Did you do self-pleasuring while watching me dance? Nagtaas ang kilay niya. Natawa naman tong si Cloud sa naging tanong ni Tepa. Pinisil-pisil niya ang palad nito bago sumagot. I never did. He can't believe Tepa would ask such question. Why would I pleasure myself alone if in the first place I knew I will share a room with you? His smirk and Tepa's cheek was set on fire. Well, she was trying to compose herself because she never want Cloud notice how she affected with what he said earlier. Mabuti na lang ikaw ang naunang lumapit kay Madam Butterfly. Yes, after you perform, I immediately stood up. I was also curious with how you look and I wasn't expecting that you'll be having an extra service without a mask. Sagot naman ni Cloud at parang inaalala ang gabing iyon na siyang naging una nilang pagkikita at pagsasama sa isang kwarto. I thought you cared so much about your identity kaya akala ko ay hanggang sa pagpasok natin sa room, nakamas ka pa rin. Napasingal na lang itong si Tepa at naisip ang sinabi ni Cloud. Pauwi na rin talaga ako noon at nung nakita kita wala akong suot na mask, paliwanag niya.
Tulad ni Cloud, nagbabalik alaala rin ito. You saw me without mask so it will be useless if I'll be doing an extra service with you with mask on. Ah, I see. Akala ko kasi ginawa mo lang iyon because you can resist how handsome I am. Hinindatan niya si Tepa at pagkatapos ay natawa. I know walang connect. At least he admitted. Nga pala, it was your first time nang makapunta ka roon. As you said, bakit nga pala nagpunta roon? Bakit nga ba? Natawa si Tepa sa isipan niya. Ang boba. Hindi naman pupunta si Cloud doon para umihi lang. Never mind, I know the answer. Nagpunta ka roon para magparaos. Napaisip si Cloud. He showed a tight smile while looking away. Napadaan lang talaga ako noon at hindi ako dapat magtatagal pero yun nga. May narinig akong bulong-bulungan tungkol sa'yo. Cloud knew that he's lying. The real reason why he got there was something dark. Something selfish, not unless he can't tell Tepa about it because it will make no sense anymore. Sabi naman ni Tepa, nakatakas na ako roon, hindi na ako pagnanasaan ng kung sino-sino at wala nang kung kani-kaninong laway ang dadampi sa aking balat. Sorry my wife. There he goes again. A monstrous grin plastered on Tepa's face. She's touched again and it feels like her heart is melting. Nalikan ni Cloud ang kamay ni Tepa na hawak niya na para bang isa itong prinsesa at siya ay prinsipe na inaasam ang matapis na oo ng dalaga. Tinitigan ni Cloud ang palad ni Tepa hanggang sa may napansin siya sa hintuturo ni Tepa sa bahagi kung saan may maliit na sugat. Yup at tattoo pala, tanong nito at pagkatapos ay nag-angat ng tingin kay Tepa. Tama nga si Tepa kanina, hindi yun napansin ni Cloud. Agad na napabitiw si Cloud sa paghawak sa kamay nito nang hilahin ni Tepa ang kamay niya at itago ito sa likod niya. Why? Is there something wrong? He actually has an idea but he just want to be sure with what he thinks. May nagpapaalala ba sa mga tattoo mong iyan? Bullseye, he hit it. Tepa slowed down, avoiding eye contact and her breathing pattern changed. Her heartbeats were running after each other. Yes, she said in a low tone, this tattoo was once significant to me. Pinisin niya ang daliri niyang may tattoo. I could not explain my happiness after I'm tattooed with this. The feeling was fulfilling before. Cloud is listening to her carefully. He's so curious about the tattoo because he wasn't able to read it. These tattoos mark a promise of our love, but now it reminds me of my painful past. It reminds me of what he did. She looked away as tears welled up. Sorry for asking, agad nasabi ni Cloud at pinunasan ang luha ni Tepa. This tattoo is painful reminder of how stupid and foolish I am. The word being tattooed is so cringe. She let our better laugh. Muling hinawakan ni Cloud ang kamay ni Tepa na may tattoo. Akala niya ay hindi papayag si Tepa ngunit pumayag naman ito. Nilakihan niya ang kanyang mata at pasimpleng binasa ang tattoo. Ang liit din kasi kaya hindi ka agad mapapansin at mababasa. Teftone, a combination of Tepa's name and her ex Elton. Tawanan mo. Saad ni Tepa ngunit sa halip na tumawa. Ngumiti lang itong si Cloud. This tattoo is so painful to tear at. Pagbibiro ni Cloud. Ready yourself for tomorrow, may pupuntahan tayo. Hindi na niya kailangan pang magpapaalala. Bawat araw naman ay kinakailangan maganda itong si Tepa. At kung ano pa ang mga sunod nangyari ay abangan nyo sa susunod na part. Tuloy natin ang ating kwento. Kakaparada lang ni Cloud ng kanilang sasakyan sa isang parking lot at ngayon naman ay pupuntahan nila ni Tepa ang isang shop na sinasabi ng lalaking nakausap ni Cloud sa cellphone niya kagabi. Ito na siguro yon, wika ni Cloud at tumango lang naman ang wala sa sariling si Tepa. Mukhang may malalim siyang iniisip. Ano kaya yon? Nasa tapat sila ng isang shop na may maraming tarpaulins ng iba't ibang disenyo ng tattoo na nakadikit sa dingding. Let's get in. Hinawakan ni Cloud ang kamay ni Tepa at sabay na sumilay ang malapad ng kurba sa kanilang mga labi. Pagpasok nilang dalawa ay tumambad sa kanila ang isang babaeng halos mapuno ng tattoo ang balikat at mga braso. Nakahiga ito ngayon at wala itong suot na pangitaas. Nilalagyan kasi siya ng tattoo sa ibaba ng kanyang dibdib. Ganoon pa man, tinatakpan naman ng babae ang dibdib niya gamit ang palad niya. Pero hindi ito sumasapat dahil may kalakihan ang kanyang hinaharap. Namula ang pisngi ni Tepa at nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa kanyang nakita. Hindi niya batid kung mamamangha siya sa tapang na mayroon ang babae o makikiramdam siya sa bawat pagbaon ng karayom sa balat nito. Boss, anong sa atin? Tanong ng lalaki sa kanila ngunit hindi ito umiiwas ng tingin sa kanyang tinatatuan.
The same thing as what I told you last night. Seryosong sad ni Cloud na nakatingin sa ginagawa ng lalaki. Puminto ang lalaki, ganoon na rin ang ingay na nagagawa ng kanyang ginagamit sa pangtato. May pinahid siya sa bahaging huling nilapatan niya ng tinta at hinipan ito. Mr. Cloud, ikaw na ba yan? Umarap sa kanyang lalaki habang napapangiti. Ang lalaking ito ay may mahaba at kulot na buhok at medyo buhagag ito. Ang kanyang tenga ay may malalaking butas dahil sa hikaw nitong mas malaki pa sa 10 pisong barya. Maging ang ilong nito ay hindi pinalampas sa hikaw. Ang kanyang bigote ay may kabaan at kakapalan din. Ang kanyang katawan ay may maraming tato lalo na sa kamay at leeg. Yes, tipid lang nasagot nitong si Cloud. Gusto niyo bang unahin ko ang sadya niyo? Muling tanong ng lalaki at humakbang palapit sa kanila. Pwede ko namang ihuli ang pagtato rito, asawa ko naman ito eh. Ngumiti si Cloud at si Tepa naman ay nauunawaan na kung bakit maraming tato ang babaeng iyon. No, unahin mo nang tapusin ang asawa mo. Isinilid ni Cloud ang kanyang kamay sa bulsa niya. Consider her as your customer too. We can wait at hindi naman kami nagmamadali. Tumawa ang lalaki at talatang pilit at peke iyon. Marahil ay naiilang siya sa pagkaseryoso ni Cloud. Sige ho, maupo na muna kayo. Maupo na muna kayo riyan sa may sopa. Itinuro niya ang sopa na malapit lang mula sa kinatatayuan ni Cloud. Doon naman sa may mesang iyon, naroon ang ilang disenyo ng tato. Maari niyo yung tignan. Tumango itong si Cloud at sumunod lang naman sa Tepa sa pag-upo nito sa sopa. Kinuha ni Cloud ang sinasabi ng lalaki na parang magazine at may maraming disenyo na tato. Mula sa pinakamaangas hanggang sa pinakamaliit. Habang abala itong si Cloud sa kakatingin ng madisenyo, kinuha naman ni Tepa ang kanyang cellphone sa loob ng kanyang bag. Napahinga siya ng malalim bago buksan ang kanyang cellphone. Ito marahil ang dahilan kung bakit lutang na lutang siya nang papasok sila ni Cloud dito. Binuksan niyang data at nagtungo siya sa messenger. Hindi masyado maingay ang kanyang messenger lalo pat wala siyang ibang kausap at wala rin siyang sinasalihang group chat. Napansin niyang may notification pa rin para sa mga messages na nagagaling sa taong hindi mo naman kaibigan. Pinindot niya iyon at Facebook user lang ang nakalagay. Binlock niya kasi ito kagabi nang makatanggap siya ng mensahe galing dito. Muli niyang binasa ang mga messages na naroon. Hi, kamusta ka na? I hope you already forgave me. Tepa, I miss you. And I still miss you. I created this new account because you blocked me on my main account. And I can't send you messages, nor stalk you. Let's meet once I get back there in the Philippines. I hope there's still another chance for our love. Ang mensahe ngayon ay galing sa ex niyang si Elton. Iyon nga talaga ang kanina pa niyang iniisip. Grabe, kagabi lang ay napag-usapan nilang tato na mayroon siya at ilang oras nang lumipas nakatanggap siya ng mensahe mula sa lalaking nag-iwan sa kanya ng markang hindi matutumbasan ng anumang tato. Ang sakit ng nakaraan. Ibinalik ni Cloud ang magazine samantalang sa Tepa ay kaagad na itinago ang kanyang cellphone sa kanyang bag. Parang batang nagpapalambing si Cloud na sumandal kay Tepa at inuwakan niyang kamay nito. How do you see individuals with tattoo? Tanong ni Cloud habang ipinapako ang tingin sa tattoo ni Tepa sa may daliri nito. Ilang segundo nang lumipas at hindi pa rin nakasagot itong si Tepa. Tulala pa rin ito at nakatingin sa kalayuan. Nagangat ng tingin tong si Cloud kay Tepa at ngumiti. My wife, I'm asking you. Bumalik sa ulirat itong si Tepa at napalingat-lingat pa. Inalis ni Cloud ulo niya mula sa pagkapatong sa balikat ni Tepa. I'm sorry. Si Tepa naman ang nagpapatong ng ulo sa balikat ni Cloud. May iniisip lang ako. Anyway, ano nga ulit yung tanong mo? Muli ngang inulit ni Cloud ang tanong habang nakatingin sa lalaking nagtatato. Wala naman, normal lang na tao. Naging salitan ang tingin ni Tepa sa lalaki at sa asawa nito. Namumuhay para marangal na magtrabaho para mabuhay. Taliwas sa iniisip ng ibang tao sa kanila. You're right. They're striving to live and to do their decent job. Wika naman itong si Cloud. Tattoo isn't a basis nor a valid reason to judge someone. Only those who have a crab mentality and being shaped by our society's belief think it is. It's an art and those who have tattoos on their body knows how to appreciate such art. Napangiti si Tepa lalo na nang sabay na tumawa ang mag-asawa sa harap nila. An art of passion and love. I'm happy for you're not one of those hypocrites. Hinalika ni Cloud ang pisngi ni Tepa. Let's not be judgmental. Let's not join the parade of fools who think they can judge other because they look clean. Nang tapos ng tatuan ng lalaki ang kanyang asawa ay si Tepa na ang susunod. At sabi ng lalaki, simple lang ng tattoo na ito pero pleasing naman. Bakit niyo po ba ito'y patatanggal, ma'am? Kinuha ng lalaki ang gagamitin niya
sa pagbura ng tattoo ni Tepa. Hindi naman kaagad nakasagot itong si Tepa sa tanong nito at napasulap ito kay Cloud na nakaupo sa tabi niya at hawak ang kanyang kanang kamay. Wala na kasing silbi ang tattoo na ito. Ha? Bakit naman? Umupo ng lalaki sa tabi ni Tepa at hinawakan ang daliri nitong may tattoo because it's no longer meaningful and it no longer makes sense. Si Cloud ang sumagot at nakapako ang tingin nito sa tattoo artist na ngayon ay sisimula ng burahin ang tattoo ni Tepa. Bagya nang nabura ang tattoo sa daliri ni Tepa, ayon sa tattoo artist, kailangan pa nilang bumalik para tuluyan talaga yung matanggal. Q-switch laser kasi ang gamit nito. Akala ni Tepa ay masakit ang pagbura ng tattoo niya, pero hindi pala. Sa totoo lang mas masakit pa nga kapag tinatatuan. Sigurado ho ba kayong ito lang ang ipapatattoo nyo? Napahinga na lang ng malalim tong si Cloud dahil sa pagiging palatanong ng tattoo artist. Nakahiga na ngayon tong si Cloud at handa na siya para magpatato. Hindi lang kasi ang pagpapabura ng tattoo ang ipinunta nila rito. Kasama na rito ang pagpapatato niya at nitong si Tepa. Yan lang at ganyan lang kaliit ang ipatatato ko. Parang wala nang nararamdaman si Cloud kahit iyon pa ang pinakaunang tattoo na nagkaroon siya. Hindi rin naman kasi malaki ang kanyang ipinatato kaya nagtataka ang tattoo artist kanina. Ang kanyang ipinatato ay isang susi lang naman at naroon iyon sa gilid ng kanyang palasingsingan sa kaliwang kamay niya. Sunod naman na nagpatato itong si Tepa at naging mabilis lang din ang lahat ng pagtato sa kanya. Kung ang kay Cloud ay susi, ang kay Tepa naman ay isang padlock at sa parehong pwesto rin ito itinatatuan. Iba ka rin talaga, Mr. Cloud. Pagpuri ng tattoo artist kay Cloud na tumatawa. Kumunot lang naman ang noo nito si Cloud dahil hindi niya alam ang nais sabihin nito. Mahinang sinuntok ng tattoo artist ang braso ni Cloud na para bang matagal na silang magkakilala. Kaya naman pala iyan ang pinatato mo dahil sumisimbolo iyan sa inyo, wika ng lalaki. Nagtataka na rin si Tepa at ngayon ay tinitignan ang bagyang namumula pang tato. Ikaw ang susi dahil ikaw ang pumapasok at itong misis mo ang padlock dahil ito ang pinapasukan. Nanlaki ang mga mata ni Tepa dahil sa sinabi ng tattoo artist, samantalang naiwang tulala itong si Cloud. Patuloy na tumawa ang tattoo artist hanggang sa huminto ito nang mapansing nagulat ang mga naging customer niya sa sinabi niya. You're wrong, pagbasag ni Cloud sa nakakailang na atmosfera sa loob ng tattoo shop. Anyway ito ng bayad, keep the change at next time, pag-igihan mo ang pagbibigay mo ng kahulugan. Lumabas na sina Tepa at pagkalabas lang nila agad siyang natawa. I can't believe na ganoon ang magiging interpretasyon niya. Tumawa si Tepa habang napapailing. Pinagbuksan siya ni Cloud ng pinto at sumakay na siya sa loob. Sumunod naman si Cloud sa pagpasok sa bilang pinto. Ikaw, how do you interpret our tattoos? Napasulyap si Cloud kay Tepa. Ganoon din wika ni Tepa pagkatapos ay ngumiti na parang aso. Joke lang pero in fairness sa kanya, naisip na yon. Natawa na lang itong si Cloud sa sinabi ni Tepa. Sinimula na niyang i-start ang sasakyan at pagkaraay umandar na ito. I really don't know why did you agree to have a new tattoo. Nakatingin lang si Cloud sa kalsada habang si Tepa ay nampasulyap sa kanya. Oo nga naman, bakit ito papayag gayong wala namang sila? First of all, hindi ito basta lang tattoo, it's couple tattoo. We're couple, saan itong si Tepa dahilan para mapasulyap si Cloud sa kanya. Nagpapanggap nga lang, nakaramdam ng kaunting kirot itong si Cloud lalo na nung sinabi ni Tepa na nagpapanggap lang sila. Totoo naman talaga iyon at siya mismo ang nagdesisyon noon. Noong nakita sila ni Giselle sa department store, doon napagtanto ni Cloud ang lahat. Doon niya napagtanto na sigurado nga talaga siya sa nararamdaman niya para kay Tepa. Oo, may bahagi kay Cloud na gusto niya pa rin si Giselle. Ngunit hindi noon matutumbasan ang patuloy na paglalim ng nararamdaman niya para dito kay Tepa. Our tattoo symbolize our importance with one another. I'm your hub and I'm the only one who could unleash the beast in you. I'm the one who set you free from your past job. I'm your key, I'm your savior. Ngumiti siya at biglang namula ang pisngin Tepa na sinundan ng pagluwa ng kanyang mapupungay na mata. You're the padlock that locked me, that contained me. I have more things to do but you lock all my plans that I've been dying to do. Sa hindi malamang rason, lumuha si Cloud at parang may inaalala siya. I feel so guilty for not telling you the truth. Not now, Tepa. Not now. Tepa can't divert what Cloud just said. Hindi niya ito manawaan. Nung una, nasa tattoo lang ito hanggang sa umabot ng pinagsasabi nito sa katotohanan daw. Anong katotohanan ang sinasabi ni Cloud? I can't understand what you mean but Cloud, I have trust in you. Saan itong si Tepa?
Pinapanatili ang malapad ng ngiti sa labi. Lahat ng nais mo pumayag ako dahil may tiwala ako sa'yo at dahil sa mahal na kita. Saad pa nito sa kanyang isipan. Inihinto ni Cloud ang sasakyan at ipinirada ito sa gilid ng kalsada. Lumapit siya kay Tepa at inuwakan niya mukha nito. Nagtitigan sila na kaagad na gumawa ng init at pagkatapos ay nagliyab. I love you Tepa, wika nito pagkatapos nilang maghalikan. Forget about the deal because this time, I mean it, my life. Few seconds after Cloud said it, they just found themselves being consumed by their flaming love and lust in the passenger seat. At kung ano pa ang susunod nangyari ay bangan nyo sa susunod na bahagi ng ating kwento.